ang pagtatayo at ang pagtatalaga sa toldang tipanan. Exodus 40 verses 1 to 38. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sa unang araw ng buwan, itayo mo ang tabernakulo ng toldang tipanan. Ilagay mo sa loob nito ang kaba ng tipan at tabingan mo. Ipasok mo ang mesa at ipatong mo roon ang kagamitan niyon. Ipasok mo rin ang ilawan at iayos ang mga ilaw. Ang altar na gintong sunugan ng insenso ay ilagay mo sa tapat ng kaba ng tipan at kabitan mo ng tabing ang pintuan nito. Ang altar namang sunugan ng mga handog ay ilagay mo sa harap ng tabernakulo ng toldang tipanan. Ilagay mo naman sa pagitan ng altar at ng tolda ang palanggana at lagyan mo ng tubig. Pagkatapos ay paligiran mo ng tabing ang bulwagan at ikabit ang tabing ng pintuan nito. Pagkatapos, kunin mo ang langis na pantalaga at buhusan mo nito ang buong tolda at ang lahat ng kagamitan doon upang maging sagrado. Gayon din ang gawin mo sa lahat ng kagamitan doon upang maging banal. Ito rin ang gawin mo sa altar na sunugan ng mga handog ang mga kasangkapan nito upang maging ganap na sagrado. Pahiran mo ng langis ang palanggana at ang patungan nito upang maging banal din. Si Aaron at ang kanyang mga anak ay dalhin mo sa pintuan ng toldang tipanan at dooy maghugas ayon sa ritual. Pagkatapos isuot mo kay Aaron ang banal na kasuotan at pahiran mo sila ng langis. Sa ganitong paraan mo siya itatalaga sa akin at siya'y maglilingkod sa akin bilang pari. Palitan mo rin ang kanyang mga anak at isuot mo sa kanila ang mahabang panloob na kasuotan. Pahiran mo rin sila ng langis tulad ng ginawa mo sa kanilang ama upang makapaglingkod sila sa akin bilang mga pare. Dahil sa pagkapahid mo sa kanilang ng langis, mananatili silang mga pare habang buhay. Ginawa ni Moises ang lahat ng ayon sa iniuutos ni Yahweh. Kaya ang tabernakulo'y itinayo nila noong unang araw ng unang buwan ng ikalawang taon mula nang umalis sila sa Ehipto. Si Moises ang nagtayo ng tabernakulo. Inilagay niya ang mga tuntungan nito, itinayo ang mga balangkas, isinuot sa mga argolya ang mga pahalang na balangkas at itinayo rin ang mga poste. Nilatagan niya ng luna ang ibabaw nito at inatipan tulad ng iniuutos ni Yahweh. Inilagay niya sa loob ng kaban ng tipan ang mga tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Inisunuot din ng mga argolya ng kaban ang mga pasanan at ipinatong ang luklukan ng awa. Ipinasok niya sa tolda ang kaba ng tipan at tinabingan ayon sa utos ni Yahweh.
Ang mesa ay inilagay niya sa loob ng toldang tipanan, sa may gawing hilaga ng tabernakulo, sa labas ng tabing. Tulad ng utos ni Yahweh, ipinatong niya sa mesa ang tinapay na panghandog. Inilagay niya ang ilawan sa loob ng toldang tipanan, sa gawing timog ng tabernakulo, sa tapat ng mesa. Iniayos ang mga ilaw, tulad ng utos ni Yahweh. Iniligay niya sa loob ng toldang tipanan ang altar na ginto, sa harap ng tabing. Dito niya sinunog ang mabagong insenso, tulad ng utos ni Yahweh sa kanya. Ikinabit niya rin ang tabing sa pintuan ng tabernakulo. Ang altar na sunugan ng mga handog ay nilagay niya sa harap ng pintuan ng toldang tipanan. At dito niya inialay ang mga handog na sinunog at mga handog na pagkaing butil, tulad ng iniutos ni Yahweh. Inilagay niya ang palanggana sa pagitan ng toldang tipanan at ng altar, at ito'y nilagyan ng tabing. At nilagyan din niya ng tubig. Doon naguhugas ng paa at kamay sina Moises, Aaron at ang kanyang mga anak. Tuwing papasok sila sa toldang tipanan o lalapitan ang altar, naguhugas sila tulad ng iniutos ni Yahweh kay Moises. Pinaligiran niya ng tabing ang tolda at ang altar. Tinabingan din niya ang pintuan ng bulwagan. Matapos ni Moises ang lahat ng ipinagagawa sa kanya. Nang magawa ang toldang tipanan, nabalot ito ng ulap at napuno ng kaluwalhatian ni Yahweh. Hindi makapasok si Moises sapagkat nananatili sa loob nito ang ulap at napuspos ito ng kaluwalhatian ni Yahweh. Sa paglalakbay ng mga Israelita, nagpapatuloy lamang sila tuwing tataas ang ulap mula sa tabernakulo. Kapag hindi tumaas ang ulap, hindi sila nagpapatuloy. Hanggang hindi tumataas ang ulap, hindi sila lumalakad. Kung araw ang ulap ng kapangyarihan ni Yahweh ay nasa tapat ng tabernakulo. Kung gabi namay ang haliging apoy, ito'y nasa isang lugar na kitang-kita ng mga Israelita at siya rin nilang tanglaw sa kanilang paglalakbay. Setting up the tabernacle. Exodus 40 verses 1 to 38. Then the Lord said to Moses, "Set up the tabernacle, the tent of the meeting, on the first day of the first month. Place the ark of the covenant law in it, and shield the ark with a curtain. Bring in the table and set out what belongs on it. Then bring in the lampstand and set up its lamps. Place the gold altar of the incense in front of the ark of the covenant law, and put curtain at the entrance to the tabernacle.
Place the altar of burnt offering in front of the entrance to the tabernacle, the tent of meeting. Place the basin between the tent of meeting and the altar and put water in it. Set up the courtyard around it and put a curtain at the entrance to the courtyard. Take the anointing oil and anoint the tabernacle and everything in it. Consecrate it and all its furnishings, and it will be holy. Then anoint the altar of burnt offering and all its utensils. Consecrates the altar, and it will be most holy. Anoint the basin and its stand, and consecrate them. Bring Aaron and his sons to the entrance to the tent of the meeting and wash them with water. Then dress Aaron in sacred garments. Anoint him and consecrate him, so he may serve me as priest. Bring his sons and dress them in tunics. Anoint them just as you anointed their father, so they may be served me as priest. Their anointing will be for a priesthood that will continue throughout their generations. Moses did everything just as the Lord commanded him. So the tabernacles set up on the first day of the first month in the second year. When Moses set up the tabernacle, he put the bases in the place, erected the frames, inserted the crossbars, and set up the posts. Then he spread the tent over the tabernacle and put the covering over the tent, as the Lord commanded him. He took the tablets of the covenant law and placed them in the ark, attached the poles to the ark, and put the atonement cover over it. Then he brought the ark into the tabernacle and hung the shielding curtains and shielded the ark of the covenant law, as the Lord commanded him. Moses placed the table in the tent of the meeting on the north side of the tabernacle, outside the curtain, and set out the bread on its first before the Lord, as the Lord commanded him. He placed the lampstand in the tent of the meeting opposite to the table, on the south side of the tabernacle, and set up the lamps before the Lord, as the Lord commanded him. Moses placed the table in the tent of the meeting on the north side of the tabernacle, outside the curtain, and set out the bread on it before the Lord, as the Lord commanded him. He placed the lampstand in the tent of the meeting opposite the table, on the south side of the tabernacle, and set up the lamp before the Lord, as the Lord commanded him. Moses placed the gold altar in the tent of the meeting in front of the curtain, and burned fragrant incense on it, as the Lord commanded him. Then he put up the curtain at the entrance to the tabernacle. He set the altar of burnt offerings near the entrance to the tabernacle, the tent of the meeting, offering on its burnt offerings and grain offerings, as the Lord commanded him. He placed the basin between the tent of the meeting and the altar and put water in it for washing. And Moses and Aaron and his sons used to and wash their hands and feet. They wash whenever they enter the tent of meeting,
or approach the altar as the Lord commanded Moses. Then Moses set up the courtyard around the tabernacle, and after that put up the curtain at the entrance to the courtyard. And so Moses finished the work. Then the cloud covered the tent of meeting, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Moses could not enter the tent of meeting because the cloud had settled on, and the glory of the Lord filled the tabernacle. In all the travels of the Israelites, whenever the cloud lifted from above the tabernacle, they would set out. But if the cloud did not lift, they did not set out until the day it lifted. So the cloud of the Lord was over the tabernacle by day, and the fire was in the cloud by night, in the sight of all the Israelites during all their travels.